grabe kay Isus kontra. Dugay yung patay. Dugay patay kontra na dong. Bangit ko rin, Albe. Lang. Grabe yun patay. Bangit ko sila, Albe. Sana matawag ni sila, mura mga dato, itaon, oy. Grabe kayo. Patay na kontra dong, hapit na. Kanina rasigig po latang TV, oh. Sige TV, sige cellphone. Padugay, maglago ko, ito, hindi ko na internet. Ano ba kabay ng internet? No, sila ay. Medyo ko labot anak. Muna sila. Muna kayo, mabungol na madugay, magsige kuhan. Sige ka ng cellphone. Ako ni pambiro, ini sunog roy. Sabak Sunog? Sa pambiro, sabak ni pambiro eh. Basta buntag sa'yo ka, magsige cellphone, hato maghapon cellphone. Ang sang kami ay. Imong kag yaw-yaw. Si Daddy oh yaw-yawi. Pariya lang mo, buntag sa'yo cellphone. Unto hapon cellphone. Subahan mo eh. Unangin ko na ng cellphone ko na ba? Tabangin ko ni All Brown dire. Tanawarin ko ni All Brown dire, oh. Sige, yaw-yaw, sige. Sige, yaw-yaw lang nga, maglingaw-lingaw ni, ano nga. Pasko, gigikan ko, relax, yun man eh, magalagala, yun yan eh. Oh, ay, magbiyak ka kaya, kara, magdiri oh. Nangabungol lang mo, di mo kadusong te. Ang electric pati ng inita, papuhaya na. Dapat TV. Nag-andar sa kasbuntag, huwag malungay. Siyempre nakuha na sabi. Isa lang sa magbaik ka na. Padol ba? Ano ka, padalo? Sapa ka. Ay, kuan na, bayar ka. Masig dili, ano ka, Jim? Di anak kami ako. Sapoy, di ba to? Kani ba? Ano mga judra? Tignan mo, papuhaya na, Jim, be. Papuhaya na, electric. Ay, buhayan. Papuhaya na, at TV, perte na inita. Bunta ko na kanang TV. Puhaya na yung gala-gala niyo. Kadang yung silpo-silpo badugay, barguhon ko na. Mami mo, gihibla na po sa mami mo. Gihibla na po, siguro ka ang baboy atong Pasko eh. Ay, brand na po kami. Isa pa din mag-hype ka na, no? Sige na mag-games diya. Gusto ko ng British Beverly 26. Awa, sige na cellphone. Awa na. Papahuya ang TV. Papahuya para dili ko na ito ng internet. Mahunong kini ang kalipay. Oh, ang TV. Papahuya. Kaya ganina pa na punta ng tinang inita. Ane, papahuya ni Litripan. Na ganina, oh, init na kayo. Sapa. Wala. Dahil. Gusto ko rin si Jojo. Papahuya na. Papahuya TV. Buhayan TV, buhayan TV din pa. Buhayan eh. Sige na, gala-gala punta pa sa'yo. Buhayan tong TV. Tawag mo na mga tuwa. Hindi ko na magtawag. Wala na ikay tao ng balat. Punta, TV, litripan, cellphone. Pabuhayan na yung maggamit yung gamit natin para kawan na. Atin yung ginagawa, ako yung gamit. Oh, buhayan na. Buhayan na sila. Yung ano nila? Ha? Ay, kabuhan! Anong ginagawa nila? Ikaw ba buhayan? Siya buhayan ka. Sige, yaw. Iigaw ko, pabuhayan. Tanong mo ko yung tulong ko na sumpaw, bulan. Mari sa kong pahuay. Mari sa tawag ka pahuay. Hindi ginagawa. Hindi ginagawa.